bawat pamilya. Yung mga kakain sa araw-araw, ang mga anak, di ba? Anong pangarap ng isang pamilya? Hinaan mo muna yan, nagmamodel tayo. Pakainin ng mga anak. Ang nanay mo, anong pangarap sa'yo? Makatapos ng pag-aaral. Ilan ba kayo nag-aaral na anak ng nanay mo? Dalawa. Sino yon? Ate Bella ako. Mahalaga na natutugunan ang gastusin sa pamasahe ng bata, sa babauning pera para makabili ng pagkain sa kantin. Kayo ba napunta pa sa kantin? Kayo ba napunta pa sa kantin? O meron na kayong nagdadala sa inyo ng pagkain? Ano nangyayari sa inyo sa school? Meron kayong dalang bag saka pera pambili ng inyong pagkain. Kaya nga, tinutugunan ng mga magulang nyo ang inyong mga pangangailangan. Ngunit minsan, kapos pa rin nyo yung babaon nyo, gawa nga ng mahal ang bilihin. Dahil sa pagmahal ng bilihin, konti lang nabibili ng mga bata sa kantin. Kalakasan ng pamilya. Ano-ano ang kakayahan o kakayahan ng iyong pamilya na makakatulong sa pagkamit ng iyong mga pangarap? Di ba nanay mo nagsisika para kayo mapag-aral? Yun yung kakayahan ng iyong pamilya. Tapos kayo nag-aaral ng mabuti, gumagawa ng mga gawaing galing sa inyong mga guro, module. Hindi naman magkakaroon ng modular study kung walang mga sakuna, gaya ng bagyo, COVID-19 at iba pa. Kaya mahalaga na mayroong modular